What's up mga ka-idol? Today's vlog natin ngayon mga ka-idol is food vlog naman tayo. Yung content natin is food vlog. Ano ba ang gagawin natin ngayong quarantine? Hindi kumain na kumain. Gagawa tayo ng avocado with a twist with condensed. Shout out nga pala kay Mama John Wicks sa pagbigay nitong avocado. Mga kailangan natin is avocado, condensed milk, knife. Kung gagamit tayo ng knife, mag-iingat po tayo. Kailangan may consent ng mga nakakatanda. Spoon, gayan, tapos pambukas ng gatas. First step natin. Kayatan natin yung avocado. Paano ba yung paggayat ng avocado? Hatiin lang natin yung milk natin. Hatiin lang natin siya. Tagad sa buto. Kasi may buto to eh. Ayan. Ingat lang tayo paggamit ng kutsilyo. Kita mo siya. Ayan. Diba? Ayan. Hatiin lang natin yung mga avocado na ganyan. Paano ba malalaman kung hinog na yung mga avocado mga ka-idol? Pag hinog kasi ito mga ka-idol, pag kinalog mo, nakakalog yung buto. Pero ito, wala nang kalog, wala na itong kalog. Ibig sabihin, hinog na yung avocado. Kaya pwede na natin itong gawin. Sarap. Avocado with the twist. Tapos, tanggalan natin yung buto. Ito lang naman yung kailangan natin. Ayan. Tanggalan natin yung pagkatapos nating mabuksan yung avocado, matanggalan natin yung buto, is kayudin na natin ito mga ka-idol. Kayudin natin yung buto. Kayudin natin yung laman niya. Ayos na yung avocado natin. Lalagyan na natin yung condense. Paano ba ito binubuksan mga ka-idol? Gamit is aprilata. Ito natin, special tools natin. Ayan. Buksan natin yung ikakalam mo lang siya dito. Ito yung buhok. Ikakalam mo siya dito. Tapos ito yung magsisilbing pambukas. Bukas natin. Yung condense na ilalagay nyo mga ka-idol is depende sa
kung gano'n yung panlasa niya. Mga ka-idol, lagyan natin yung konti. Mas masarap ito mga ka-idol. Okay na yung avocado natin. With condense. Ganun lang kabilis mga ka-idol. Yan. Kita nyo ba? Kung gano'n kadami yung condense, kayo nang bahala. Palalamigin natin sa rep. Pag malamig ito sa rep, tirahin na natin ito mga ka-idol. Alright. Dito na lang. Bye bye.